Sabi ko sa kanya, gusto ko nang umalis dito. Ewan ko na lang. Ay, hindi ko na kaya. Say good morning. Mama fell. What do you? What do you? So ayan na naman oh. Ilalagay yung bola niya dito. It won't fit, love. See, you can't see? See? You can't sit here anymore because the ball is here. The ball is too big for it. Ball is off. Yeah. Yeah. Putting Got down. it. Yo, got it. Now. Damasita? Yeah. Eat your bread there, okay? Sige ra ka og gatas. Papa Komsoan, Maishi. Good morning sa lahat. Welcome sa panibagong vlog. Hindi masyadong good ang aming morning, guys. It's almost 10 o'clock sa umaga ngayon. Papa. Hindi kami natulog ng maayos. It was the worst night ever. One of the worst. Actually, worst night ever. Sabi ko sa kanya, gusto ko nang umalis dito. Gusto ko nang lumipat ng ibang bahay. Sabi ko sa kanya, sabi ko kay Rod, hindi ko na kaya. Grabe na naman yung kapitbahay namin, guys. Yung music niya na naman kagabi. Grabe na naman talaga. Talagang hindi na matiis ba. And 3 beses po kami tumawag ng pulis. 3 beses. Kaso busy dito sa amin because Ana, stick with the cloud. Busy dito kasi sa amin kasi nga may music festival dito. So busy yung mga pulis ganyan. So tumawag si kagabi, nag-start mga alas 6 ng gabi. So okay pa, kaya-kaya pa kasi hindi pa tayo tulog, hindi pa tayo gusto mag-relax. The thing was, masakit yung ulo ko kasi high blood po tayo. So masakit yung ulo ko yesterday the whole time. So I just really needed to relax and rest. Paano naman yan? Grabe yung music ng kapitbahay namin. Mga alas 6 siguro yung nag-start and then mga alas si Ruth umalis kasi mga after dinner umalis siya. Punta sa kaibigan niya. So ako lang dito tapos pinatulog ko si Ana. Usual time mga between 7:30 to 8 yun talaga kasi yung time na that's the time that we take her to bed. And then nag-start na naman yung music, ganito, ganyan. So, text ako ng text. Pero grabe na talaga yung ulit naman natin, yung kapitbahay natin, ang na naman ng music niya. Grabe na naman, ang ingay. Grabe talaga guys, yung nagva-vibrate yung namin, yung wall namin ba. Yeah, grabe talaga. Ay, my gosh. And then, mga alas, nag-text na ako kaya sabi ko, tatawag na ako ng pulis. Kailangan na din tumawag ng pulis kasi hindi na to normal. Mga past 9 na. And grabe, yung music na grabe na. Mas, mas umingay pa, ganun na. So, yun. Naririnig nyo ba? May music na naman. Ganun, guys. Yun yung talagang kailangan namin. We have to put up with this for a very long time already. Si Ana naglalaro. Yes? Boom! Binabangga niya yung kanya sa... Ow! Oh, yay! Yeah, so mga past 9, nag-text ako kay Rod na hindi ko na kaya, pupuntahan ko na doon. Sabi ko, magkakatok na ako doon. Kasi ang ingay nila guys, parang nagpa-party sila. Yun. And then, yun sabi ni Rod, uwi ako. Umuwi si Rod. So, narinig niya na parang talaga, na yun na naman talaga. Hindi siya normal. We don't have orange, love. We only have water. Oh, this one? This is Papa's bottle. It's water. Yeah, this water. Ready?
So, yun. Umuwi si Rod. So, nanood lang kami ng Netflix. And, yun pa din. Maingay pa din. So, sabi ko, puntahan ko na doon. So, ayun na. Nag-jacket na ako. Palalabas na ako. Tapos, doon sa labas, andun yung anak ng kapitbahay namin na next din ba sa kanila. Napapagitnaan namin yung maingay. Sabi nung anak niya, oo nga, tumawag yung mama ko na ano daw. Tumawag yung mama ko na maingay na naman daw. Sabi ko, sabi niya, oo nga, maingay, ganito, nag-usap sila. So, hindi na lang ako tumuloy. Kasi, ang purpose nun is para marinig ng kapitbahay. So, wala naman pakialam yung kapitbahay, guys. Hindi man marinig kasi hindi nga nila narinig yata na may nagdo-doorbell. Yes, what's that? There's a pinaka. Oh, eat your pinakas ka. Go, go. So, yun. So, wala. Mga past 10 na, ulit na naman, malakas na naman, on and off siya ba? Parang buang talaga. So, yun, pinuntahan ko dun. Nag-doorbell ako ng maraming beses. Yung parang nagagalit ka na talaga na naka-doorbell. Para press ka lang ng press. Hindi talaga. I think mga more than 5 times akong nag-doorbell. Wala talaga, guys. Hindi mag-open. So, na-frustrate ako. Bumalik na naman ako dito sa amin. Stress na talaga kami. So, yun. Mama. Yes. Oh, it's up now. Oh, yay! Ubus na yung parang mga Mama, it's a marker. nakadikit dito. Mama, it's a marker. Oh, who can that now? Yeah. How can Mama do it? I don't know where they are. What have you done? Oh, yay. No, isi kapot. So, di ba? High blood tayo and then hindi tayo nakatulog maayos and then nakaka-stress pa yung kapitbahay natin. So, yun na nga. Nung medyo hininaan nila ng konti yung music nila, pinuntahan ni Ruth, nag-doorbell siya doon. And then, ayun. Hindi, akala nyo nag-sorry? Hindi, nag-sorry. Talagang, nag-open daw ng door. Wala. Tapos, sinara na naman ulit. Buang talaga, no? May mga taong selfish talaga ba? Walang pakialam sa ibang tao ba, no? Hindi naman namin sinasabing wag siyang mag-music ba, at least, yung sila lang nakakarinig, tapos late na ng gabi, di ba? Iyon, tapos tumawag, yung first time na tumawag kami ng police kagabi, sabi ng police, sige, itry namin pumunta dyan. Kaso busy ngayon, pero itry namin pumunta. Kaso, hindi ko alam kung may dumating kasi wala namang police car na dumating. Yes. Oh, yeah. Oh, yay. Now, Mama cannot take them from there, okay? It's dirty. So, yun. Hindi dumating. So, kaya, pumunta na ako dun. Pero wala rin nangyari, guys. Kakainis. So, yun. Natulog na lang kami. Sabi ko kay Rod, matry na lang natin matulog. Kaso, yun. Nagising si Ana yung concern namin. Kasi si Ana, ulit-ulit na nagigising. Diba? Hindi ko alam, magulang din naman siya, pero hindi ko mag-gets kung bakit hindi siya sensitive sa mga bagay na yan, no? Di ba talaga, may sayad yata. Sorry guys, no? Parang dito ako kalagot ba? Frustrating kasi talaga siya. Frustrating talaga. So, yun. Mga past, I think, mga 1 o'clock siguro, nagising si Ana, tas hindi na siya makatulog. Pumunta siya sa kwarto namin. Kasi nag-music na naman. Because talaga, hindi ko na talaga Pero pagod na ako, guys. So, ayun, natulog ako ulit. Pero nagising na naman ako ng mga past 2 o'clock. Ayun, may music na naman. Yun, may music na naman. Sabi ko, hindi na talaga ito pwede. Tumawag ulit ako sa police. Sabi ko, hindi na namin kaya to. Tumawag na kami kanina. Kaso, anito pa rin yung music, pa din. Maingay pa din. Natutulog, tinatry namin matulog. Yung anak namin pagising-gising, ganun. Grabe, sabi namin ng pulis, pumunta kami dyan, kaso, hindi na nila marinig sa labas. Sabi ko, ganito ba dito, no? Yung palagi kang may reklamo, pas hindi mo pinagsabi, hindi ka kumatok doon. Ay, naku, frustrating talaga. Parang buang. Nagyaw-yaw ko sa harap ng kamera.
Anna, ni spelen met water, hè? Ik heb brood. Ik anders brood. Ja, here. Your brood is here. Yun. Nee, Ayun, music na naman. Ay, naku, my God. andere. Ja, maar this is met kaas. Ja? Kaabawa. Nagtoasty ako. Ik ben met die anders verpand. Yun, kami ng polis. Punta ka na, magpa-send na naman daw sila ng iba pang staff. Hindi ko alam kung bumalik na naman sila. Pero exactly 2:45, hindi ko na talaga kaya kasi sobrang ingay na. Yung nababibrate na naman yung yung wall. Tapos pag nakahiga ka, mas naririnig mo kasi, Ana, mama is Annie Prate. May tubig sa bibig niya. Yeah, je bent nu nat. Je bent nat now. So, di ko na talaga kaya, guys. Pumunta ako doon. Nag-doorbell na naman ako. Tapos, babae yung babae yung bumukas ng pinto. Sabog na sabog siya. Yung parang hindi ewan. Kasi nga, nag-party. Lamyana! So, yun, sabi pa naman sa akin. Sabi ko, ang ingay ng music nyo. Yung anak ko pa, sabi niya, talaga? Ay, nako. Ay. I'm just telling them what happened. Ja. Yun. Ito yun, na-stress na din. Ay, yan talaga, guys. Stress na kami. And hindi pa yun. So, yun. Sabi na ba, talaga? Sabi ko, oo. Ang ingay nyo. Tinatry naming matulog. Galit na talaga ako. Tapos, ang laki pa naman ng babae. Mas malaki siya sa akin. Galit na galit ako. Sabi niya, mabuti na lang nagsabi ka. Sabi ko, oo, kasi ang ingay nyo. Hindi kami makatulog ng maayos. Sabi niya, sige, namin yun. Sabi ko, salamat. So, yun na, akala ko yun na. After few minutes, bumalik na naman. Ewan ko na lang talaga. So, yun. Anyways, nakatulog na lang kami sa ingay. Kasi pagod na talaga kami. Magti 3 o'clock in the morning na, diba? So, what time did you wake up, Papa? In the morning. With Anna. I think 7 or so. 7? What Yeah. time did they do the music again? Yeah, at that time. Yeah? The police came at 7:30. Yeah, so yun. Kasi, So it's from all night, from yesterday 8 till... sa umaga daw, hindi na ko na malayan kasi tulog ako. So, mga mga 7, nagising na sila. Tapos dito na sila sa baba. Maingay pa din. Maingay. Siguro, akala nila ba, umaga na, so pwede ulit. Maingay na naman. So, ito na naman, tumawag na naman ng pulis yun. Tumawag na naman sila. Daw siya ng pulis. So, nakita daw niya na pumunta dito yung pulis sa labas. Wala nang magawa yung pulis kasi hindi na maingay masyado ba. So, yun. Ang sabi ng pulis, wala silang magagawa kung hindi maingay pagdating nila. Yun. Ang ginawa ni Ruth, guys, naka-boxer siya. Imagine yun. Naka-boxer siya, lumabas siya doon, lamig-lamig. Tapos, karga niya si Ana. Sabi niya, nagreklamo siya doon sa pulis. Ito, ganyan. Sabi ng pulis, sige, tumawag ka lang ng tumawag. Wala tayong masyadong magawa ngayon, pero tumawag ka ng tumawag. Kung mangyari naman ulit. Tapos, tawag dito, papasok na daw sila sa loob. Tapos, kukunin yung ng music nila. Ng music niya. Ilang beses na, baka sabihin nyo ba na ipapulis. Ilang beses na kaming tumawag. Ilang beses nang pinuntahan ng pulis yan. Hindi pa din. Wala. I told Ruth na if you won the lottery, I want to move to another house. Ja. Daar kom Kasi stressful talaga siya, lalo pag pagod ka, tapos gusto mo pahinga, ganun. Paano ka makakapagpahinga? Ayan o. Boog! Niet doen, hè? Sira na yung natin, yung pinto. So sabi nung first time tumawag kami ng pulis kagabi, sabi ng pulis, daw kami sa munisipyo ba dito. Magreklamo daw, pwede daw yun. So, yun yung gagawin niya. Tatawagan daw niya yung yung pamilya daw, sabi. Damayan na daw ba? Tatawagan daw niya yung kapatid, yung parents, kaso parang hindi daw okay yung relasyon nito sa pamilya niya ba. Yun, hindi na namin alam, guys, kung ano pa yung gagawin namin. Parang
tinry na namin lahat. Pinuntahan na namin dun. Hindi ko na makount ilang beses pinuntahan ni Ruth yun. Kasi hindi naman ito yung first time. Actually, na-vlog ko din to dati. Ito yung first time. Talaga. And, yeah. 3 beses kaming nagpapulis. Pero wala pa rin, tingnan natin kung ano mangyayari. Kasi last time naman, ang pinuntahan siya ng pulis, mga ilang weeks na wala, hindi na masyadong, ganun kaingay ba. Pero, these days, ulit na naman. Ay. Yung galit mo ba na hindi mo ma-express? Ewan ko na lang. Ay. Sabi ko nga kay Ruth, kung nasa Pilipinas to, talaga, binato ko na to. Binato ko na ng something yung bubong. Alam ko hindi siya magandang gawin, pero parang mauubusan ka ng idea ba kung paano siya i-solve ba. Ewan ko na lang. But anyways, kain muna ako ng masakit pa rin yung ulo kasi hindi pa rin ako nakatulog ng maayos. Tapos yung BP ko kahapon is 140/100. Mataas siya. So, kailangan ko talaga magpahinga. And tinatry ko yung i-control yung aking temper. Ay, yun na guys. Buti na lang ito nakatulog ulit o nang maayos. Ja, papa moe. Ito, si Papa is tired. Nog een keer. 1, Hindi nakatulog ng maayos yan. 2. Yung frustration niya, pinapalabas lang niya through calling calling his friends. Tinatawagan niya yung friends niya. Tapos kasi kagabi, alam niyo yung friends niya ba na kung ano nangyayari kasi doon siya galing. Tapos sumawag yung friends niya, ano nangyayari dyan? Ay! What to do? Shall we go out, Soet? Yeah, okay. I'm gonna change. Yan na. Lalabas na daw kami. Tapusin ko muna to. And alis kami. And i-end ko na din yung ating pa-vlog, no? Nag-vlog lang ako para magreklamo sa Nee, inyo. dan iets bij Onkel Piet. Yeah, Oma said. I forgot about it. Oma is eating that too. Yeah. She said what time we're going. Okay. Ko, Mama. Mama, saan ni 8? Ko, Mama. Ayan na, pumasok sa bus. Yes, Eva, stand. Ears. She can't stand, what? Alalala. So yun, pasensyahan nyo na yun. Yung aking vlog, nagreklamo lang ako. So kita-kita naman tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Duy, mush, babush. Duy, Papa. Doei doei. Duy, Ana.